Actually, our Bukal Hansen Chua has been leading the implementation and legislation, no? But we've held several meetings dun po sa IRR, kumbaga, ng ating bagsakan. Kasi medyo komplikado po siya. So, siyempre, sa amin lang, gusto namin na pupunta ang mga buyer and seller, diba, sa bagsakan. Pero, alam naman ng lahat, kung trader po or buyer, baka ayaw po ninyo sa bagsakan, diba? Due to many reasons. So, sa amin lang, tinatanggal po namin ang mga fee para pumasok at ini-incentivize pa po namin na pumunta at mag-transact sa bagsakan. Kasi sa amin po, mahalaga na alam ng lahat na hindi naman kami nagpo-police, sisingil, hindi, wala namang ganun. Gusto lang po namin malaman kung anong nangyayari sa ating ani, sa ating probinsya with regard to the agricultural market. Kasi mahalagang information po yan. Diba? Kailangan po natin yung datos na yan. Kung, for example, magkano ba nabenta? Diba? Ilang kilos? Anong klase? Diba? Kasi with that, then, makakraft po natin ang assistance. Diba? Kasi syempre, hindi pwedeng mag-decide kung anong datos. So, yun po ang nakikita po natin na kulang sa atin. Kasi sa totoo lang, di natin alam kung saan pupunta ang ating ani. Paminsan. Kasi trader na lang bumibili daw sa kalye, kung dumidiretso, tapos malay natin. Diba? So, I think, syempre, kagaya ng sinabi ko po sa ating mga kasama sa meeting, lalabanin natin ang trader, pero alam natin na hindi talaga natin kaya. Diba? Sa akin lang, parang medyo analogous po siya sa drug problem. Diba? May supply at may demand. Kung hindi mo ma-address yung demand, matatalo ka. Diba? So, we really want to address the demand side. And on this, in terms of the agri, we want to address the selling side. Diba? Because dapat yung mga co-op na yan, dapat sa atin yan, di ba? Tao natin yan, tinutulong po namin yan, di ba? Ang dami natin binibigay ng input, machinery, so on and so forth. Free transpo, di ba? Logistics. So, kailangan po natin i-strengthen ang ating co-op, no? Ang ating mga FA, mga Zanhera. Kasi, ang dami natin tulong, pero paminsan, di natin nakikita yung talagang sustainable na progress, which goes to marketing. Kasi, kumbaga, i-reverse engineer po natin at start po tayo sa dulo, which is marketing at yung sales nila. At syempre, para sa akin lang, yung nakikita kong mas malaking problema or pinakamalaking problema sa lahat ng ating mananalon ay ang utang. So, this is a start, no? Ito po ay isang simula para sana long term ayusin natin ang utang ng mananalon. In fact, many years ago, sinabi ko sa agri-team natin na why not tayo na mag-wipe ng utang ng ating mga mananalon. Siyempre, extreme po siya at sasabihin ng iba na hindi kaya. But kung makontrol natin ang mga mananalon, ang mga trader, at yung ani natin, then why not? Kasi para sa akin, yan po ay mas epektibong suporta sa ating mananalon. Kasi kumbaga nasasayangan lang ako sa ginagastos po natin, di ba? Kasi binibigyan mo ng seed, binibigyan mo ng urea, kung ano-ano. Pero pagbenta, wala na. So, Ibang makinabang. di ba? So, paminsan hindi na problema naman co-op. Alam naman natin yan, di ba? Di naman lahat ng co-op ay responsible. At para sa lahat ng members ng co-op. So, ayun nga po, medyo complex na problema. Pero, ito po ay mga unang hakbang kailangan gawin. No? So I hope, and as we said also, itong bagsakan, hindi naman sinasabi po namin na kailangan dun sa bagsakan. Pwede naman kahit saan, basta i-report na lang. Diba? Kung ano yung detalye ng transaction. At as I said, tutulong naman kami. Pwede kaming tumulong in the form of transpo.
diba? I-expedite yung pagpasok or paglabas. Cold storage, diba? So, ayun nga, we have to work both dun sa buyer and seller. Pero alam namin na matatakot ang traders sa ginagawa po namin kasi baka maapekto po ang kanilang negosyo.